Hello, sir. Hello. Good evening. Filipino? Yes, sir. Yes! You're Filipino too? No. No, you know. No. That's your paperwork back? Thank you. The yellow, that's your referral slip. What I'll get you to do, you see this building here? You see Okay. this building in front of you? Oh, this one Yeah. here? Okay. Yeah. On the back of it, Okay. there's a bay with a number 3. Okay. Back up to bay 3. Okay. Once you go there, an officer is gonna meet you there. Oh, okay. Okay? Sure. Thank you. What's that for? What is that? Okay guys yan, nagbabalik tayo sila kay Chucky here. Dito na tayo sa Roberts, Wisconsin. Dito na ako natulog kagabi. Sa mga nakasunod sa vlog natin, no? Nag-drive lang ako kagabi ng mga 5 oras. Dito ko inabot, dito tayo sa Flying J. So, magpapakrudo tayo bago tayo lumarga, tapos sabay pre-trip na rin. So magkano? Kita nyo guys, dito dati ang diesel dito, hindi yan, kasi DEF yan. Ito, dati ang presyo ng diesel dito guys is nasa $3 lang. Mga last 2 months ago o last months ago, kasi nga nung wala pang gera dyan sa Iran. Ngayon 5.259 per gallon to guys ha. Tumaas ang krudo. Lahat ng company, owner operator, umaaray dahil dyan sa pagtaas ng krudo na yan. Dito na lang natin malalaman na talagang lahat ng bagay guys hindi na umaano, hindi na talaga bumababa, lahat tumataas na. Sana naman si President Trump gawan niya ng paraan itong mga bagay na to. Sabi niya marami daw crudo na nakaimbak sa Amerika kayang-kaya daw niyang supplyan ng Amerika ng 5 taon kahit walang supply sa ibang bansa parang nakakaba naman yata mga sinasabi niya mukhang tagilid ang mga sinasabi ni Press Trump. Pero guys, ang kagandahan din naman tumaas din yung sa ilalim. Ayos. Nawawala yung napundi yata to. Pundi na naman yata yung ilaw ng aking license plate. Ayun nga, tol niyan sinasabi ko sa inyo guys, ang fuel subcharge or kapag tumaas ang crudo, mayroon ding balik. No? Ang balik niya guys is tumataas din ng fuel subcharge, which is yun yung kagandahan. Gawa nga ng kahit papano mayroong tulong sa mga companies o owner operator na gumagamit ng fuel. So ang fuel subcharge, FSA, is an additional variable fee added to shipping, transport, or travel cost to compensate companies for fluctuation or fluctuating fuel price. Yun yung ibig sabihin guys ng fuel subcharge or FSA. Anyway, continue sa atin ang free trip. Katulad nitong load ko, revenue ako. Dati regular na load ko ito, about regular na bayad ng load namin ito is nasa 4,400 USD. Ngayon nadagdagan siya ng 500 USD, kaya naging 5,000 USD itong load na to hanggang Calgary. Kasi nga sa fuel surcharge. Ganun din ang mga per miles ngayon.
tumaas din ng mga fuel surcharge nila. Kaya kahit pa paano may balikan. Yan. Lights, okay. May balik din talaga, hindi naman talaga yun nawawala. Ang masakit kung company ka na hindi ka o wala kang fuel surcharge, ayun lang. Okay. Tumo pa, okay pa yan. Alright. Alright. Tama na yan, 166. Hindi ko sasagarin kasi marami pa naman akong dadaan ng mga pagruduhan dyan sa daan hanggang Calgary. Para sa ganun hindi masyado mabigat yung aking aking truck. Siyempre kapag mabigat kasi yung tractor natin, dahil sa sobrang dami ng crudo, medyo mas magastos na konsumo siya sa sa kain ng crudo. Para sa akin lang yun guys ha. Siyempre para sa akin naman kasi mas marami pa akong madadaan ng mga mga papakruduhan, kaya okay lang hindi ako mag full tank. Pero tama na yun, 166 gallon na nilagay natin. Sa Fargo magpapakrudo ulit ako. Tatlong oras ang pagdadrive mula dito. Ay hindi, 4 na oras, hindi ako nagkakamali. Driving mula dito hanggang sa Fargo. Alright. Okay. So, bago tayo umakyat, dalawang temperature to 0 at 28. Sakto, okay lang yan. Tara guys. Alright guys, arrive in Grand Forks, North Dakota. Yes! North Dakota. Arrive North Dakotas. Check muna natin temperature 0 ang 28. Ayos, eksakto. Nag-i-snow, patay tayo. Ano bang temperature sa Okay, so weather. Hello. Got my Ace manifest here. Those? Yeah. Can I check? Okay. Oh, it's right here. First one. How much? $2. Okay. A lot of. I have a lot of. Can you help me out? Yeah. That's good. Yep. Can I get the receipt, please? Thank you. Pass the extra. No, I'm just gonna saving this so that if next time. Thank you. Yep, you're welcome. Very nice. Yeah. Alright guys, yan is manifest natin. Marami akong coins, sinisave ko talaga tong coins ko na to guys. Gawa nga ng syempre pagka ganito kailangan ko nito. May madudukot ako, hindi yung puro credit card na lang. Paano ko wala akong kaya yan, tama, credit card yan, bayad ka ulit, bayad dito, bayad dun. Let's go. Alright guys, yan. Tara. So, ito muna itong resibo. Natin yun. Kulat yung boras ko, kung may passport ko. Yan. Alright. Yan guys, ganyan lang, ipit lang natin. Hopefully
tatawid ako ngayon papuntang Canada. Kung hindi niya lakasan tong snow, hindi, bukas na lang magdidilim na rin. Sa kalating oras pa ako sa border. Let's go. Meron pa akong available na 2 hours and 11 minutes na driving. Mula dito hanggang border is ano lang, sa kalating oras lang. Pagdating ko ng Canada, kung makakatawid ako ngayon, pagdating ko, madadagdagan ako ng extra 2 hours pa. Sigurado makakarating na ako bukas sa sa Calgary. Tapos linggo bukas, so Lunes delivery natin alas 9. Kaya. Yeah! Din eh. Turn Let's left go, on guys. frontage road, then take the first right. Turn right at the stop sign. Alright guys, medyo lumalakas na ang snow. Chinek ko yung weather, hanggang bukas to, kaya siguro maghanap na lang tayo ng iintuan dito sa banda rito. Kung mayroon akong makita, iinto na ako. Langanin tayo eh, oh. Baka wala na akong maintuan din kasi diretsuhan ito eh. Wala na tayong mapag-park at patuloy na lang natin bukas. Makakarating na tayo bukas. Alright, so Going to American Calgary. So ilang US 52. okay. So 660 miles pa mula dito hanggang Calgary. Aabot na ako bukas. Kaya ko na abutin yan. Langanin na tayo. Ito sa Carpio may malapit na truck stop dito sa Carpio, dito sa may banda rito eh. Ganyan na lang siguro ko. Alright guys, ayan, dito na tayo sa North Portal border. Patayin muna natin itong natin para hindi maingay. So bali nag-drive pa ako ng 30 minutes kanina dun sa may snow. Bandang dito naging okay na. Kaya itinuloy-tuloy ko yung pagmamaneho guys. So ilang minuto. So lagay ko na lang ang sarili ko dito ng border cross. Pagtyagaan kong mag-drive. Okay, so mayroon pa tayong 36 minutes. Pagtawid ko ng border dyan, madadagdagan ako ng 2 oras. Magiging 2 hours and 30 minutes ang driving natin. Alright. Well, at least hindi siya busy. Alright guys, at least hindi siya busy. Pagod na rin ako. Haba yung minaniho ko para lamang kumbaga sana nag-efforts na rin talaga ako ngayon magmaniho guys.
para hindi lang ako malate, madelay sa delivery natin. Bukas maghapon na naman tayo magdadrive. Meron pa tayo mga 585 miles pa. Pagtawid ko rito, maghanap na ako ng ano, mga ng paparadaan natin. Pabukas na natin, medyo dumilim na rin eh. Tapos nito tayo naman. Tanggalin na natin dito para makagalaw tayo rito. Kung ano man ang ano ni sir o sino ba nandyan yan. Yes, tayo naman. Hello sir. Hello. Good evening. Where do you live, sir? Winnipeg, Manitoba sir. Filipino? Yes sir. You're Filipino too? No. No, you know. I thought no. No. East Indian, I believe. No, man. Don't say that ever again, okay? But just 1 second. Oh, okay. No, I'm Egyptian. Oh, Egyptian. Okay. I'm Egyptian. Indian? East, Really? I said East Indian. Oh. East Indian, the one that's in the Indian, I guess. Like India you're talking about? Yeah, India, yeah. Oh, come on, man. Like, No, I do because you not have a look- beard. Yeah, oh, I do no. not look Indian at all. sorry. Zero. It's okay, no problem. How long you been in the United States? Since the 18? Since the 18, okay. Yeah. I went to New London, Wisconsin, delivered there, and I pick up in Sheboygan, Wisconsin. Did you purchase or acquire anything? Oh, no, sir. Any currency over 10,000 Canadian? No. Any gifts for anyone? Gifts? No, no, no. Any alcohol or tobacco products? No, sir.
cannabis? No. Any food, plants, or animals with you? No, I have a lot of food that I bring it here. It's already cooked. Yeah, but no, I did not buy anything. Anything from the duty free? No, sir. For that? No? Okay. That's your paperwork back. Thank you. The yellow, that's your referral step. What I'll get you to do, you see this building here? You see Okay. this building in front of you? Oh, this one Yeah, here? Okay. yeah. On the back of it, Okay. there's a bay with a number 3. Okay. Back up to bay 3. Okay. So, Okay. close? Or just the line way, up only? Go all the way to bay 3. Okay. Okay? And get inside? And go- Once you go there, an officer is gonna meet you there. Oh, okay. Okay? Sure. Thank you. Alright guys, hindi ko alam kung bakit nila ako inano, pero ito magagaw. Inspection tanong siguro. Lagi-lagi naman akong ano. Lagi-lagi naman akong tumatawid dito. Bay 3 daw, Bay 3. Keep right on Highway 39. So, atras ako sa Bay 3. Ayan, ayun na. Okay, okay. Doon sa kabila. You want me to break the seal? Just wait. Okay. Just wait. You can come out, okay? You want me to straighten up? That's fine. Alright guys, yun. Pinabuksan nila sa akin. Hindi na nila ako pinag-video. Siyempre bawal. Ano, tinitira na yun. Tinitignan na doon. Nakit na sa loob. Nakit na sa loob. Alright, pasok muna tayo rito. Okay. Bali tatlo kami dito na na-inspection guys. Did you just straighten out? Oh, did you straight out or no? No. I thought you drive. I didn't know. What's that for? What is that? This. Oh yeah, that's the labor. If you want to adjust the truck, Oh, yeah. the thing, yeah, that's the labor of that. I
heard you wanted to see me through there. Yeah, because I was wondering what cause you did not go to the dock, so how can you climb? That's why I was wondering only. You just climb. Oh, you just climb? Okay. No? You wanna take picture on that? Oh, thank you. Okay. Ayan guys, pinalitan. Ayan. Pinalitan nila. Or hindi na nga nila pinadiretso eh. Hindi na nga nila ako pinadiretso. Itong truck ko. Nakatabi na nga lang dyan. Pinababa ako. Kala ko kung ano na yun. Yan, dami. Dami din nilang inaan. Oh. But anyway, tara guys. Ah, pinatay nila. Ay, nakapatay. Hindi ko pa pala na-turn on. Huwag kong kalimutan nito. Yan. Alright. Okay. I-send ko sa aking dispatch ito kasi pinalitan eh. Yan. Picturean ko. Yan. Alright guys. So bali in-inspection lang yung loob ng so bali in-inspection lang nila yung loob ng trailer ko. Nagtataka sila bakit daw may kulay blue dun sa gitna yung trailer ko. Sabi ko, in-explain ko sa kanila na I have to load. I have two types of temperature load. The one is 0 and the other one is 28. Kaya sinabi ko, kaya there is a barricade in the middle, which is ang tawag dun is Vulcan. Ang tawag dun. Tabi muna ako rito guys. Ayusin ko lang yung mga inspectioning ko itong loob ng truck ko. Kasi nga pinakasok din nila ito eh. At nagdala pa sila kamo ng aso. Pinapaamoy sa amin yung aso. Hindi lang ako eh, marami yan. Marami kami doon sa loob ng doon sa tatlo kami kaganina, yun sa loob ng doon sa waiting room nila. Tabi lang muna ako rito. Ayan. Pero at least kahit paano, clear na tayo again guys. So pinalitan nila. Meron din silang shield na nilagay, yung bagong shield. Tapos ito, nandito na rin, ipipicturean ko, ibibigay ko sa aking dispatch yan mamaya. Kaganina kasi nung pinapapasok ako ng isang lalaki, yung isang pulis, sumilip pa ako, paano kaya aakyatin kaya niya ito? Sabi ko, nakita ko kasi inakyat niya. Sabi ko, madulas kasi nga 'di ba, hindi ako umatras sa dock kaya medyo madulas, kaya sinilip ko. Nakita ako ng isang pulis, kaya pinasok ako sa loob. Bakit, anong tinitignan mo doon? Sabi ko, nag-ano lang ako, na curious lang ako bakit, kung anong ginawa niya, kung inakyat ba niya yung trailer ko kako, kasi wala ngang hagdanan, walang dock. So yun lang sabi ko sa police. Tapos nagdala sila ng mga aso. Anyway guys, yan, nakatawid na tayo sa Canada. Ewan ko nung ano nila ngayon, hindi lang ako yung pinull over niya at tinignan nila dito eh. Marami pa kami. Nandun pa yung iba. Sunod-sunod yan, gawa nga ng ewan ko, protocol siguro nila yan. Alright guys, yan, tignan natin dito. Kasi siyempre pumasok sila rito, wala naman silang makikita rito sa loob ng truck ko, kundi yung mga pagkain ko lang. Yan. Yan. Wala silang makikita. Yan, kahit kalikutin pa nila lahat, wala. Ito mukhang nalaglag ito. Dito lang yung parang kakaiba, nalaglag. Yan, binuraburang it nila siguro. Ito binuraburang it nila. Nabigatan siguro sila kasi nandyan nakapatong yung dumbbell ko guys eh. Nasa ilalim yung
Diyan nakapatong yung dumbbell ko eh, oh. Inangat ito, pati ito. Ito, inangat nila yung ano, binuraburang it lahat. Diyos ko ba naman to mga pulis na to. Ay, hindi man lang nila sinarado maayos. Hindi man lang nila inalak itong aking fridge. Oh. Wala. Naka-on kasi kanina yung camera ko pero nalobat. At sabi nila patayin mo, sabi sa akin, kaya pinatay ko na lang para wala silang masabi. Ayan. Oh, tulad ng sinabi ko kanina sa inyo guys, oh ayun oh. Kanina is nasa 20 lang yung ano, ngayon nadagdagan ng 2 oras kasi nasa Canada na tayo. Yan. So kinalkal lahat. Okay. So yung passport ko, nakalimutan. Ilagay dito baka mawala pa. Hindi na tayo makatawid sa Amerika. Di bali na yung driver's license sa mawala, madali lang, wag lang yung passport. Okay. So wala naman nawawala so far guys. Ano lang, kumbaga sa ano, wala naman akong itinatago kaya walang problema guys. Thank you for watching, mag-ingat kayo, putulin ko na vlog ko. At kita-kita tayo sa susunod video vlog. Kapag kaganyan, kalma lang tayo, relax lang tayo, sumunod lang tayo. Siyempre hindi ko rin naman na-videoan yung mga ano kasi bawal dito. Alright guys, thank you for watching, ingat kayo, I love you all, peace out, bye bye. Lakai Tracker.